May mga sister bang nakikinig sa atin ngayon? At nakikita tayo? Hindi naman. Okay, alhamdulillah. Kasi last Friday, nagkita kami ni Akh Ilyas. So sabi niya, may gustong kumausap sa iyo ng mga sister. So yun, nakausap ko ang ilan sa kanila. At yun na nga, sinabing meron daw gaganapin na ito, sa gabi na ito na ang tawag nila is symposium, hindi kaya mga ilang programa. So mga kababaihan sila. So sabi ko, inshallah, pag walang hindi mabago ang sitwasyon, inshallah, dadalaw ako. Kaya dahil doon, ang naihanda kong topic is more on sa mga kababaihan. Kasi yun ang nag-imbita sila. Pero actually, kung involved dito ang mga kababaihan, siyempre, involved din tayo. Hindi kaya kasama rin tayo. Kaya gawin na lang natin na para sa kanila at para na rin sa atin. Siguro may mga alam akong mga maaliwalas ng mga mukha dito na wala pang asawa. Pero di bale kasi kumbaga kapag nakapag-asawa kayo ay baka mangyari rin sa inyo ang mga gusto nating ibigay ng mga katuruan dito, o di kaya mga paalaala, o di kaya mga gabay, o di kaya ay mga ano pa mang bagay na pwedeng mapagkukunan ng pakinabang. Family formation. So napakalawak na usapin ito. Napakalawak. Kaya gawin na lang natin na parang specific doon sa isang katawagan sa wikang Arabic na silatul arham. Silat al-arham. Kumbaga, paano pagdugtungin ang mga habag na namamagitan sa pagitan ng ating mga kamag-anak, liban sa asawa. Mga kamag-anak. So, unang papasok dito ay ang magulang, nanay, at saka ang ating ama, ang tatay. And then kasunod yung mga sister natin na buo o di kaya brother natin na buo. Ibig sabihin ay sa Arabic na shakik or shakika. Yung bang buo, kapatid mo sa ina at saka sa ama. And then kasunod yung mga sister na half o di kaya brother na half, kapatid mo lamang siya sa ina or kapatid mo lamang siya sa ama. Pasok na sila lahat. And then kasunod dito yung mga tinatawag na yung bang mga pinsan o di kaya kapatid ng ating ama, which is ang tawag I think is tiyuhin or uncle or kapatid ng ating mga ina. So, paano pagdugtugin ang habag sa pagitan natin at saka sa mga taong ito? Sa kabila nito, gawin na lang nating isang bato sa dalawang ibon at kung halimbawa ang habag na ito is naputol, ano naman ang hatol sa Islam? O ano naman ang sinasabi ng Islam kapag ang mga habag na ito ay naputol sa pagitan mo as a lalaki at saka ng iyong ina or ng iyong ama or ng ating kapatid or ating mga kapatid, nakakatandaman or nakakabata. So, bali dalawa. Ano ang hatol ng Islam? Kung ito ay gawin nating na magkarugdong ang habag na ito o di kaya kapag ito naman ay naputol. Sinabi ng ating mga eskolar patungkol sa bagay na ito, ang kahulugan ng silatul arham o silatul rahim ay ito yaong kung paano mo pagbutihin o paano mo gawing mabuti ang iyong ugnayan sa iyong mga kamag-anak na sinabi natin kanina. Magulang, mga kapatid, babae man o lalaki, or mga kapatid ng ating ina or kapatid ng ating ama. Nang depende sa katayuan mo. Base sa katayuan mo or katayuan niya. So dahil doon, minsan, kung ikaw ay may ibinigay si Allah subhanahu wa ta'ala na yaman, so sa pamamagitan ng tulong sa maddi, ibig sabihin financial. Kung wala ka naman, wala kang yaman, hindi ka pinagkaluban ni Allah subhanahu wa ta'ala, ay sa pamamagitan ng serbisyo. Sa kanilang mga ipag-utos sa iyo, so gagawin mo, o ano pa mang bagay na maaring makapagbigay sa kanila. Yung serbisyo sa kanila. At minsan naman, kapag nangyaring medyo may kalayo ng ating lugar, pero kaya namang puntahan sa pamamagitan ng pagsakay ng mga ilang sasakyan, which is hindi tulad ng dito tayo ngayon sa Middle East at nasa Pilipinas sila, ay sa pamamagitan ng pagbisita sa kanila.
bisitahin mo man lamang. Kapag nangyaring malayo pa rin, tulad ng sitwasyon natin ngayon, dito tayo sa Middle East, nasa Pilipinas sila, ay sa pamamagitan ng kahit tawag man lamang. Kumusta sila? O, kumusta na? Kumusta tayo? Kumusta mga brother ko dyan, mga sister ko dyan? Yaon. Yaon ang masasabi natin na kung paano pagdugtungin ang habag na ito. Sa pamamagitan ng tulong in financial, o sa pamamagitan ng serbisyo, or sa pamamagitan ng pagbisita sa kanila, or sa pamamagitan ng kahit man tawag lamang sa kanila. So, yaon. So, dahil dito, kapag meron kang nakayang gawin sa mga bagay na ito, pwede kang tumawag, hindi mo ginawa. Pwede kang magbisita sa kanila, hindi mo ginawa. Pwede kang tumulong sa kanila sa pamamagitan ng serbisyo, hindi mo ginawa. Mayaman ka, hindi ka tumulong sa kanila. Anong nangyari? Consider na ito ay kat or rahim. Parang pinutol mo ang ugnayan sa pagitan mo at sila na kamag-anak mo. So dahil doon, yun. Kapag ito ay ginawa mong pinagdugdong sa pamamagitan ng binanggit natin ng mga halimbawa, ikaw sa makatuwid ay gumawa ng silatur rahim. Ginawa mo ang pagdugdong ng habag sa pagitan mo at ang mga taong binanggit natin kanina. At kapag hindi mo man ginawa ang isa man lamang dito, which is kaya mo, consider na ikaw ay pumutol ng ugnayan sa kanila. Ano ang hatol ng tinatawag na pagpaparugdong ng habag sa kanila? Walang diskusyon ang ating mga eskolar. Halos nagkaisa na ang gawain na ito ay obligado sa bawat may kakayahan. Kaya kung meron kang financial, meron kang tulong na pera, obligadong tulungan mo sila. Kung wala naman sa serbisyo, obligadong pagserbisyuhan mo sila. Kung hindi pa rin, sa bisita obligado sa iyo, pagbisita sa kanila. Or kahit na pagtawag man lamang o di kaya pagbibigay ng salam sa kanila. Ito'y obligado, which is yaon ay halos pinagkaisahan ng ating mga eskolar. Sa kabila nito, kapag ito ay pinutol mo, ang sabi ng ating mga eskolar is kabilang sa major sins. Napakalaking kasalanan. Napakalaking kasalanan kapag ginawa mong putulin ang ugnayan sa pagitan mo at ng mga kamag-anak mong meron kang nakayang gawin sa binanggit natin kanina pero hindi mo ginawa. So yan ang kahulugan nito. Yan ang hatol nito. Ang pagpaparugdong ng habag sa pagitan ng mga magkakamag-anak ay obligado. Which is kapag sinabi natin obligado, nagkakaroon ka ng gantimpala kapag ito ay ginawa mo. Kapag hindi mo ginawa, so nagkakaroon ka ng kasalanan. Ibig sabihin, mananagot ka. Mananagot ka rito. Kung babanggitin natin ang mga talata sa banal na Quran patungkol sa bagay na ito, ay meron tayong 12 na talata. 12 na talata sa banal na Quran, halos sinasabi doon ay puro pagpaparugtong ng habag. Bago ko makalimutan, may sinabi si Abdul Karim sa akin kanina, sabi niya, pagkatapos ng tawag dito, lecture, ay meron kang itatanong na mga 10 tanong. So, sana maano nyo, dahil nga sabi niya, pag nagtanong at nasagot, may prize, mashallah. Kasama ba ako dyan? So, meron tayong 12 talata na halos sinasabi doon kung paano pagdugtungin ang habag. At dahil dito ipinapakita ang pagiging importante ng bagay na ito at ang pagiging napakataas nito ng antas sa mga ugali. Kung babanggitin natin, kukuha ng malaking oras, pero banggitin na natin ng ilan sa mga ito. Ang pagpaparugtong ng habag ay ito yaong tipan. Kumbaga ito yung mithaq ni Allah subhanahu wa ta'ala na kaniyang kinuha hindi lamang sa atin, kundi pati sa mga angkan ng Israel. So ang ugaling ito ay hindi lamang sa atin, kundi kahit sa mga naunang tao liban sa atin ay ando doon. Yun ang una. Ang pangalawa, itong pagpaparugtong ng habag sa mga kamag-anak ay kabilang sa mabuti at kabilang sa ugali ng mga taong matatapat at may takot kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ang pangatlo, itong pagpaparugtong ng habag ay kabilang sa ipinag-utos ni Allah subhanahu wa ta'ala na dapat ay bigyan ng gastos, bigyan ng, kumbaga, higit na kakayahan upang ito ay may sagawa, kaya kabilang ito sa jihad fi sabilillah. Masya Allah. Ang pagpaparugtong ng habag sa banal na Quran ay kabilang ito sa parang ginawang kakambal ng pagsamba kay Allah subhanahu wa ta'ala at pag-iwan ng pagtatambal sa Kanya. Napakaraming talata.
ang pagpaparugdong ng habag sa banal na Quran ay ginawang parang kambal ng tinatawag na pagiging makatarungan at ang pagiging mabuti ng isang mananampalataya. Ang pagpaparugdong ng habag sa mga magkakamag-anak ay dahilan upang ang tao ay patawarin siya sa kanyang kasalanan. Ang pagpaparugdong ng habag sa banal na Quran ay kabilang sa taong sino mang naghanap upang siya ay magugustuhan ni Allah subhanahu wa ta'ala. So, napakarami. Ito ay napakarami na ginawa sa banal na Quran na mga talatang nag-utos patungkol sa bagay na ito. Kung pupunta naman tayo sa hadith ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ay meron tayong ilan? 46 na hadith, masya-Allah. Higit pa sa Arba'in Nawawiyah. Arba'in Nawawiyah, 42 lang eh. Pero itong bagay na ito ay umabot ang hadith ng ilan? 46 na hadith. So, ang hadith na ito ay nahati sa dalawa. Mayroong direct na sinabi doon na pagdugdungin ninyo ang habag. Nasa 29 na hadith. And then, meron namang, kumbaga, napapasaloob ang kahulugan ng pagpaparugdong ng habag sa 17 hadith. So, ang lahat ay umabot ng 46 na hadith. So, magbabanggit tayo ng ilan. Unang-una, itong pagpaparugdong ng habag ay kabilang ito sa pinakamaagang dumating na pag-utos noong si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay ginawang propeta na o ginawang sugo, afwan. Siya ay naging sugo, siya ay naging propeta noong ipinahayag sa kanya ang talatang Iqra, Bismi Rabbikal Ladzi Khalaq. So naging propeta siya dahil nasa kabilang sa binigyan ng kapahayagan. Nang dumating sa kanya ang Ya Ayyuhal Muddathir, Qum Fa'andir, ay naging sugo siya. So, mas mataas ang antas ng isang sugo kaysa sa propeta. So, dahil dito sinasabi natin na lahat ng sugo, automatically, propeta. Pero hindi lahat ng propeta ay sugo. Hindi lahat ng propeta ay sugo. So, ito'y kabilang sa dumating sa kautusan ni Allah subhanahu wa ta'ala ng napakaaga. Sinabi ni Amr bin Ambasa radiyallahu anhu, pumunta ako kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nang unang siya ay naging isang propeta na habang siya ay nandoon pa sa Makkah. Sa araw na ito, ang ginagawa ng sugo, alam natin nang noon pa siya sa Makkah, ay nagtatago pa. Wala pang ganoon kalakas ang Islam. Nagtatago sila sa Darul Arqam. O di kaya kumukubli sila. Naglilihim sila. So, sabi ni Amr bin Ambasa, sabi niya, sino ka? Sabi ni Propeta Muhammad, ako ay isang propeta. So sabi niya, ano ang propeta? Anong ibig sabihin ng propeta? Sabi niya, propeta. So sabi niya, ano nga? Sabi niya, sugo. Sabi niya, ano ang ipinag-utos sa iyo bilang isang sugo? Sabi niya, nasambahin si Allah subhanahu wa ta'ala at burahin ang mga santo-santo na ito, ang mga Diyos-Diyosan na ito. At sinabi niya, at pagdugtungin ang habag sa pagitan ng mga magkakamag-anak. Ito ang punto. So, napakaagang dumating ang kautusan na ito kung babangkitin natin o di kaya kung tatalakayin natin ang pagiging isang propeta ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isa pang hadith na nagsasabi, itong silatul rahim, pagpapadugtong ng habag, ay kabilang sa pinakamataas na antas na kabutihan. Nagmula kay Abdullah bin Umar radiyallahu anhuma, isang lalaking Arabo na nakasalubong niya doon sa isang daanan sa Makkah. Kaya binati ni Abdullah. At ano ang kanyang ginawa? Kumbaga, pinasakay doon sa kanyang himar. Ano yung himar? Donkey. Pinasakay niya. Na, kumbaga, doon sumasakay si Abdullah ibn Umar. At ibinigay pa niya ang kanyang suot na imama. Ano yung imama? Itong suot ni tulad ni Abdul Karim, yung nakasuot natin na nasa ulo natin, imama. Ibinigay pa niya. Pagkatapos noon, sabi ni Ibn Dinar na estudyante ni o di kaya kasama ni Ibn Umar, sabi niya, aslahakallah, naway pagbutihin ka sana ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ang mga Arabong ito ay sapat na sa kanilang konting bigay. Kumbaga, konting bigay lang, sapat na. Ikaw, binati mo, pinasakay mo sa yung donkey, and then ibinigay mo pa yung imama mo. So, dapat, wag sanang ganun. Kumbaga, tama na.
sabi ni Abdullah, tunay na ang ama ng lalaking ito ay napakainam sa aking ama. Which is, sino ang kanyang ama? Sino ang ama ni Abdullah? Si Umar ibn Khattab radiyallahu anhu. Ibig sabihin, kumbaga close friend sila, halimbawa. So, yun. At sabi ni Abdullah bin Umar, narinig ko ang sugo sallallahu alaihi wasallam na sinabi niya, inna abarral birri silatul waladi ahla wuddi abi. Kabilang sa pinakamataas na antas na kabutihan ay ang gagawin mo ay kahabagan mo o di kaya maawa ka sa taong dating, kumbaga, kaibigan ng iyong ama. So yun, kaya ginawa ni Abdullah ibn Umar ang bagay na ito sapagkat ang lalaking ito ay, kumbaga, close friend ni Umar na siyang ama ni Abdullah. Kabilang pa rin sa mga hadith na binanggit doon, itong silatul rahim, pagpaparugdong ng habag, ay dahilan upang ang tao ay papasok ng paraiso. Pagpasok ng paraiso. Kumbaga, ito'y tarangkahan, pintuan upang ang tao ay papasok ng paraiso. Nagmula kay Abi Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu, sinabi niya, may isang lalaki na dumating kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at sinabi niya, O sugo, bigyan mo nga ako ng isang gagawin o di kaya sabihin mo nga sa akin ang isang bagay na kung gagawin ko ay makakapasok ako ng paraiso. So narinig ng mga sahaba. Ang mga sahaba, subhanallah, dahil sa kanilang napakalaking paggalang sa sugo, ay hindi nila kayang tanungin ng direct ang Propeta Muhammad. Pero kapag meron silang nakita ng isang Arabo, papasok, sabi nila, eto, tatanong yan. Kaya punta agad sila doon kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabi nila, anong sinabi ng lalaki? Anong sabi niya? Anong sabi niya? So yun. Sabi ng sugo, meron siyang parang gustong itanong na yun, ang tanong niya ay sabihin mo sa akin kung alin ang dapat kong gawin o di kaya gagawin ko na agad-agad ako makapasok ng paraiso. Sabi ng sugo, sambahin mo si Allah subhanahu wa ta'ala ang nag-isa at huwag kang gagawa ng pagtatambal sa Kanya. Magbibigay ka ng kawang gawa, zaka. Isasagawa mo ang sala. Magbibigay ka ng kawang gawa, zaka. Obligadong kawang gawa. At pagdugtungin mo ang habag sa pagitan ng iyong mga kamag-anak. Andito na naman. Ito naman ang punto natin dito, ang pagpaparugdong ng habag. Ang tanong ng lalaki, kung paano makapasok ng paraiso. So, sinabi ng sugo, sallallahu alaihi wasallam, na kabilang ito sa pagpasok ng paraiso, itong pagiging o di kaya pagpaparugdong ng habag. So, medyo maraming hadith ang babanggitin natin ito, pero igawin na natin kumbaga shortcut. Sabi ng sugo, sallallahu alaihi wasallam, mula sa hadith, nang likhain ni Allah subhanahu wa ta'ala ang lahat ng nilikha, ay pagkatapos nito, tumayo ang rahim, itong habag, sa pagitan ng mga magkakamag-anak. At tumayo siya, kumbaga, Allahu alam kung paano siya tumayo, parang tao ba? Hindi. Pero yun ang nabanggit sa hadith, tumayo siya, at sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, o di kaya sabi ng rahim na ito, itong kinaroroonan ko ngayon, sabi niya, ay isang humihingi sa iyo ng kalinga kung sino man ang puputol sa akin. Ang rahim, ang habag na ito. Sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, oo, gusto mo bang pagdugtungin ko sa taong magpaparugtong din sa iyo? At puputulin ko kung sino man ang puputol din sa iyo? So sabi ni rahim, sabi ng habag na ito, oo. So yun ang nangyari, ginawa ni Allah subhanahu wa ta'ala na sino man ang magpaparugtong sa habag ng mga kamag-anak natin ay parugtungin din ni Allah subhanahu wa ta'ala para sa kanya ang kanyang mga biyaya, ang kanyang mga habag, ang lahat-lahat ng bagay. Pero sa oras na ito ay putulin mo, puputulin din ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sinabi ng sugo, ikra'u in syi'tum qawlahu ta'ala, fahal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Itong sinabi ng sugo. Kumbaga, bilang suporta sa hadith na ito. Gusto niyo ba, sabi niya, na kapag kayo ay tumalikod at gusto niyong gumawa ng katiwalian dito sa kalupaan at putulin ang habag sa mga magkakamag-anak. So, subhanallah. Kaya nga kung balikan natin yung sinabi natin kanina, na kabilang sa malaking kasalanan kung ang bagay na ito ay putulin natin sa ating mga kamag-anak. Kabilang pa rin sa hadith na nabanggit ay itong pagpaparugdong ng habag ay dahilan upang ang tao ay yayaman. Subhanallah. Oh, yayaman. Sinabi ng sugo sallallahu alaihi wasallam, sino man ang gusto niyang magiging maluwag para sa kanya ang kanyang biyaya,
kumbaga magkakaroon ng baraka o dadami ito at gusto niyang magkakaroon siya ng kumbaga mabuting athar, mabuting naiwan dito sa mundong ito, pagkaraang siya'y mamamatay, anong kanyang gagawin? Falyasil rahima. Pagdugtungin niya ang habag sa pagitan ng mga magkakamag-anak. So ito'y dahilan upang ang ating mga biyayang makukuha ay kumbaga magkakaroon ng higit o di kaya kaluwagan sa mga bagay na ito. Kabilang pa rin sa hadith na nabanggit, hindi ko nababanggitin, pero itong pagpaparugdong ng habag ay kabilang sa mga bagay upang ikaw ipatawarin ni Allah subhanahu wa ta'ala. So, ito ang mga hadith na ilan sa nabanggit ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baliktarin natin. Sa oras naman, kapag ito ay pinutol ng isang tao, sinabi sa hadith, tulad ng makita natin dito, na kung sino man ang puputol sa iyo, ay putulin din ni Allah subhanahu wa ta'ala. Oo. Yun ang kauna-unahan na hadith na pwede nating banggitin upang kapag ang isang tao ay pinutol niya ang habag sa pagitan ng mga magkaka-mag-anak. Kabilang pa rin sa, kumbaga, pagiging masama ng bagay na ito kapag pinutol natin, kapag pinutol ng isang tao, ay hindi tatanggapin sa kanya ang kanyang mga mabubuting gawain. Hindi tatanggapin sa langit. Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunay na ang mga gawain ng anak ni Adan, tayo na mga tao, ay itinataas sa bawat Khamis at saka bawat Laylatul Khamis. Kumbaga, kinaumagahan nito ay Friday. Kumbaga kanina, Thursday, Yomul Khamis, and then kinaumagahan nito ay Friday. Dito itinataas ang ating mga gawain. Kaya lahat itataas at tatanggapin, maliban lamang sa taong pumutol ng ugnayan dito sapagkat hindi tatanggapin. Kumbaga, standby muna. Subhanallah. So, yan ang ilan sa mga, kumbaga, nabanggit na kasalanan o sama ng isang taong pumuputol sa ugnayan niya at ng mga kanyang mga kamag-anak. Binanggit natin kanina na kapag pinagdugtong natin ang habag sa ating mga kamag-anak ay dahilan upang papasok ng paraiso. So dito sinabi niya na kapag pinutol mo ito ay dahilan naman upang ikaw ay haharangin. Hindi ka makapasok ng paraiso. Nagmula sa hadith ni Jubair ibn Mut'im ibn Adi radiyallahu anhu, kanyang sinabi ng Sugo sallallahu alaihi wasallam, hindi makakapasok sa paraiso ang taong pumuputol sa ugnayan ng kanyang mga kamag-anak. Ang ating mga eskolar nagsasabing, kung ang tao ay ginawa niya ang pagputol ng habag sa kanyang mga kamag-anak at sinabi niyang, ito ang dapat kong gawin, obligado sa akin ang gawain ito, yun ang hindi makakapasok sa paraiso at ang taong ito ay doon na mananahan sa impyerno, wal-iyadu billah. Pero kapag ang taong ito ay, kumbaga, nangyari lamang sa kanya dahil nga sa kahinaan ng kanyang pananampalataya, hindi pa rin makakapasok sa paraiso ng pagpasok na wala ng kasalanan. Kumbaga, dadaan muna sa pananagot, maaaring papasok ng impyerno, wal-iyadu billah, and then saka na papasok sa paraiso kapag napananagutan niya ang mga kasalanang ito. Bilang panghuli, o meron pa tayong mga katanungan dito, bilang panghuli, itong pagpaparugdong ng habag ay kabilang sa, kumbaga, pagiging kumpleto ng ating iman at pagiging kabutihan ng ating pagiging isang Muslim. Sinabi natin kanina na dahilan upang ating mga biyaya ay magiging maluwag para sa atin at magkakaroon tayo ng baraka sa ating mga buhay. Oo. Makukuha mo ang kagustuhan, ang pagiging pagmamahal ni Allah subhanahu wa ta'ala sa iyo at kasunod nito ay mamahalin ka rin ng mga tao. Pagkakaroon ng, kumbaga, lakas sa pagitan ng mga magkakamag-anak. Sa oras na ito ay pinagdugtong mo. Dito sumasabay ang tulong ni Allah subhanahu wa ta'ala at kapag sumabay ang tulong ni Allah subhanahu wa ta'ala, walang makakadaig sa iyo. Kasama mo siya eh. Kabilang naman sa, kumbaga, mga masamang dulot kapag ito'y pinutol natin, ay tulad sa binanggit natin na hadith kanina, puputulin din ni Allah subhanahu wa ta'ala at maging malayo ka mula sa kanyang pagmamahal. Ang ating biyaya ay magiging, kumbaga, big. Kumbaga, kahit na gaano kakayaman, pero sa tingin mo, parang hindi pa rin sapat. Magkakaroon ka ng, kumbaga, parang yung nakukuha mong mga biyaya, nakukuha mong mga risk, nakukuha mong mga kita, ay parang hindi pa sapat.
dahil nga sa ikaw ay nagputol ng habag sa mga tao. At kabilang pa rin sa binanggit natin kanina, na sama nito ay dahilan upang ang tao ay hindi makakapasok sa paraiso o di kaya doon papasok ng impyerno, wal iyadu billah. So ngayon bilang panghuli, ano ang, kumbaga, parang madahir, kumbaga mga, saan natin makikita ang nangyaring pagputol ng habag sa mga magkakamag-anak o ano ang mga dahilan nito? Maraming pumupunta sa akin at siguro ang ilan sa inyo alam niya, complain ang lalaki o complain si babae. Nag-away ang mag-asawa. So ang dahilan ay kumbaga kapatid ng lalaki o sister ng lalaki. So yun, kumbaga ando doon nagsimula ang away ng mag-asawa dahil nga sa ang kapatid ng isang lalaki na ito ay hindi mabuti ang kanilang ugnayan sa babaeng ito na siyang asawa ng isang lalaki at doon sa sister ng lalaking ito. Vice versa, ganun din, minsan, tayo naman, galit tayo sa kapatid ng ating asawa na lalaki, so nag-away tayo ng ating asawa. Nangyari yan. Karaniwang nangyari ang mga ganyan. So dahil dito, ang payo natin ay huwag sanang ganun. Kumbaga para sa mga sister, mga babae, huwag niyong awayin ang mga magulang ng inyong mga asawa. Huwag awayin. Huwag sanang ganun. Ang magulang natin, ama natin, or ina natin, subhanallah, ang ina natin, ang dulo ng paraiso sa kaniyang paa. Buhay pa ba sabi ng Sogo ang iyong ina? So, tuluyan mo siyang pagkisamahan dahil ando doon sa kaniyang paa ang paraiso. So, paano mo inaaway ang iyong asawa? Which is, ang paraiso niya ay ando doon sa talampakan, doon sa paa ng iyong asawa. Ang babae naman, ang paraiso niya ay nasa kamay ng kaniyang asawa. So, para mong isinasara ang dahilan upang ikaw ay mapunta sa paraiso, wal iyadu billah, subhanallah. So, paano mo ginagawa yaon? Kaya dapat lamang na ikaw as a babae, huwag mong awayin ang iyong mga o di kaya magulang ng iyong asawa. At huwag mo ring awayin ang mga kapatid niya. Sapagkat eto nga lahat ng binanggit natin dito kanina ay puro silatul arham. Puro lahat kabutihan. Ngayon, gagawin mong, kumbaga putulin mo. And vice versa, ganun din sa atin ng mga lalaki. Huwag natin awayin ang ating magulang ng ating mga asawa. Ang kanyang ina, ang kanyang ama, o ang kanyang mga brother, halimbawa, kapatid. Pero kung may may kumbaga sabihin natin na konting diferensya at hindi nawawala dahil palaging andyan si Satanas, palaging andyan na nagpapaaway-away sa atin, ayusin ng mabuti. Pag-usapan ng mainam. Pag-usapan ng mabuti. Hindi yung ayaw ko sa'yo kasi yung sister mo ganito-ganito. Gayon din tayo. Yung kapatid mo, wala nang binibigay sa atin kundi puro problema. Huwag sanang ganun. Pag-usapan ng maayos. Kaya kung meron man tayong makikitang mga konting diferensya, alalahanin natin na ang ating asawa, babae, ang pagpaparugtong niya sa kanyang habag sa kanyang mga kamag-anak ay dahilan yun upang binanggit natin ang mga kabutihan. Gusto natin makuha ito. Gayon din sa mga sister, mga babae. Isipin nyo na sa oras na kami, mga lalaki, naputol namin ang ugnayan namin sa aming mga magulang, so parang pinutol nyo ang inyong pagpasok tungo sa paraiso at baka doon kayo papasok sa impyerno, wal iyadu billah. Kaya dapat lamang na ito'y ingatan natin. Oo, hindi nawawala ang mga problema. Kaya lang, pag-usapan ng maayos. Lahat ng bagay nakukuha sa pag-uusap Pero sa oras na nagkaroon ng problema, automatically, yang nanay mo kasi, ang daming, Tsaka yung tatay mo, walang ginawa sa atin, oras na pupunta sa atin, kumbaga, ano-anong ginagawa. Huwag sanang ganon. Kasi kahit papano, ang ating magulang, tayo ng mga lalaki, magulang pa rin natin. At sila naman, kahit papano, ang kanilang magulang na ating mga asawa, magulang pa rin nila. Kaya sinasabi ko na minsan dito lumalabas ang problemang ito. Napuputol ang ugnayan natin sa ating mga magulang or sa ating mga sister, tayo mga lalaki, o sa ating mga brother, nang dahil sa ating asawa. Huwag sanang ganon. At minsan nangyari din sa ating mga asawa nang dahil nga sa ganon din, kumbaga, napuputol ng ating mga asawa, mga babae, ang ugnayan sa pagitan niya, na asawa natin, at saka ng kanyang mga magulang o kanyang mga kamag-anak,
dahil sa atin. Dahil sa atin. So dahil doon, sinasabi ko dito na wag sanang ganun. Pag-usapan ng maayos at isipin natin na ilang talata ang nabanggit sa Quran tungkol sa pagpaparugtong ng habag. Ilan ba? Sinabi natin kanina? Ilang talata? 12. Sa hadith ilan? Subhanallah. And then sa kabila nito, may mga hadith na nagsasabing kumbaga napakahigpit kung sa oras na ito ay ginawa mong putulin ang ugnayan na ito. Kaya siguro inshallah sapat na ito at naway nakapagbigay sa atin ng kahit na konting pakinabang ang alimang binanggit natin. Actually kung patataasin natin o di kaya pahabain natin ang mga topic tungkol sa bagay na ito is kukuha ng napakalaking oras. Yung hadith nga binanggit natin, more than 40 hadith ni Nawawi. Kasi sa hadith ni Nawawi, ilan lamang? Ilan ang hadith ni Nawawi? 42. Kasi sa mga Arabic, kapag may konting dagdag, isa, dalawa, hindi na binabanggit. Ang bilang ng hadith ni Nawawi is 42 actually. Kung bibilangin nyo, 40 hadith of Nawawi, actually 42 ito. Pero hindi na binanggit yung dalawa. Pero dito sa pagpaparugtong ng habag, ang hadith na binanggit natin dito ay ilan? 46 na hadith. Napakarami. Puro kabutihan. So naway isa sa isip natin ito at kumbaga wag sanang maputol ang ugnayan na namamagit sa atin na mga lalaki, ating magulang, ating kapatid, babae man o lalaki, nang dahil sa ating asawa. At gayon din, sana wag maputol ang ugnayan ng ating kapatid, ng ating asawa sa ugnayan ng kanyang magulang, ng dalawa, o mga kamag-anak, ng dahil sa atin. Ang lahat ng bagay ay nakukuha sa magandang usapan, lalong-lalo na kapag inisip natin ang mga kabutihan na ito. So, naway nakapagbigay nga sa atin ng kabutihan itong bagay na ito.